Duo Oh, ata. dito. Kita ko eh, ulting. Pahel. Is low yan. Outing. Auto dito. Na-destroy ko. Yun, dalawa yun. Wait. Healing ako. Sila, mga nasa loob sila. Down. Dito sa akin. On me. Low. Ay, crack yung ano yung GB. Dito, meron dito may tao. Nice. Down GB. Saan yan? Nasaan yan? Yes, ground floor. Okay, nice. Nice. Nasa kanan. 10 seconds and the Adjust Ito, harap ka natin. ito, nasa harap mo. Patayin natin yan. Tama. Meron sa harap natin, no? Yung GB. Ay, crack ni GB. Wait sila lahat? bogey's shield. Purple yung ano, yung... Yeah. We're gonna push. Kaya may take yung taas. Wings out. Ito. Blue armor. Oh, I missed a shot. White armor. Blue white. Crack to GB. Wait, I'm gonna kill GB. Ah, no. I'm running. Takbo na ako. I down one. Takbo na kayo. Forward. Come here. Forward. Dito We're na. gonna play this. Right here. Sige, abangan na lang Other natin. thing. I down two. Nice. I killed them all. Okay, go here. You go here? Abangan nilang natin. They're gonna wait for us. Wait kayo dyan sa may entrance. Oh, yo, rat! Oh no. Okay. Yo, one more right there. Test yun na. Charging on my shields. I think we have to, I think we can push. Let's go. Kaya tayo Tingin mag-push. ka, baka may naka-camp pa. Wala. Yo, dapat na Halika nag-push na. tayo. No time. Rat muna lang. Lakarin nyo na lang. No, we need to ult na eh. Meron dyan, isa. Yeah, right there. Be careful. Nice! There's one. Out. Ano yun? Balik horizon na tayo? Balik horizon vantage na lang ba? Sige, pwede. Sige. Oh, wala tayong defensive. Sorry. Nadash ka. Tori! I understand the conflict. Ang bagal na. Napubong na. Tapos favor na naman do. Hindi naman saan. Oh, dagdag na daw! Meron akong na-down! Crack one! Let's go! Tayo. Reposition. Meron dito. Oh, Crack one! Nandito. Test natin to. Dead one. Meron pa dito ah. okay, lower floor. Save ka ba dito? Push mo. Patay na natin to. Okay, down. Let's go. May swap. Tayo, laban tayo. Ito, meron dito. Meron. Yeah. Ito. Nagbabal. I-push ito. Okay. Check. Be careful. Dito ano. Drop. Nice kill. Down. Saan yung isa? Meron dito na. I-push yung shirt. I-install yung push-up natin. Ay, crack ko yung raid. Yeah, dito. Down. Last one dito. Saan? Scene nandito. Last scene siya dito. Check ko na lang. Nasaan to? Ito ko yung GB. Andito siya. You're right there. Done. Nice kill. Saan ba? Abangan ko. Nasa loob. Yeah, watch.
100, 100. Dead. Down. Go push. Wait lang, huwag kayo masyadong mga ano, huwag kayo masyadong... Dalawa yun. Nag-drop down. Ay, crack all. Flash. Okay. Lalabas yung mga... Yo, nag-gold. Ano kayo, makapagsulong pa yan. Ouch. Oh no. Heal kayo. Mag-heal kayo. Mag-heal kayo. Bumaba kayong dalawa, labanan niya. Go na. Are you sure? Bawa. Oh, wala. Patay ako. Sayang. Focus. Good try. May KP ako dun sa Okay, baba. yeah, fair. Nice. Yo, abangan mo itong mundo na to, ah. Yo, nag-vault. Dead, one. Yo. Shit. Teka lang po ulit, ah. Tama sila? Wait, down ako. Luto. Ay, ganun lang. May isa. Tas, second floor. Tas. Eh, bumaba. Yo, may bang. Doon ka. Wait lang. Pumasok ka muna. Makapasok ka. Pasok ka. Nice one. Namatay. Ihil mo ako muna. Eh, sige. Rest mo na yan. Dito ka. Pasok. Pasok to. Okay. Nice. Miskan tayo. Second tayo. Yo, dito! What the fuck? Dito to. Lipat. Oh, yo, di ako makano. Naparin ka. Diyan kayo, no? Save kayo Malceid, pre. Medyo.